Okay, so now we are going to have this third topic for our lesson 2. So this will be all about the different internet threats. So ano nga ba yung mga dapat na internet threats na dapat alam natin or aware tayo. So the common internet threats that we should be aware of are the following. The first one, we have the malware. So malware stands for malicious software, and there are different types of malware. The first one, we have a virus. So I know that you are familiar with this type of malware, and commonly naririnig natin yung type of malware na ito. So a virus is designed to replicate itself and transfer from one computer to another, either through the internet or data storages. So commonly, nag-transfer ang virus from one computer to another through either from the internet or from the different data storages like flash drives. Ayan, so minsan yun yung nakikita natin sa internet. So we do not know na yung palang dinownload natin from the internet ay may laman na palang virus or may laman na siyang malware. Another type of malware is the worm. So worm transfers from one computer to another by any type of means, and it often uses a computer network to spread itself. So normally ang worm ay transfer from using computer networks. So halimbawa yung mga computer shops na kung saan nakakonect sila sa isang parang pinaka-mother computer. So maaaring mag-transfer yung worm from one PC to another PC. And for the information of everyone, so there is an infamous computer worm that is created by Filipino students. So noong una-una, kumbaga parang panahon, merong naka-invento or kumbaga may nakalikha ng isang virus or worm na ang nakalikha nun ay Filipino students. And it is the so-called as the I love you worm or the I love you virus. And the creators are Lionel Ramones and Onel de Guzman. So let's watch this short video about the I love you virus or the I love you worm. So paano nga ba nila na-create yung virus or yung Hi guys and welcome back. Sa video natin ngayon pag-uusapan natin ang pinakamapaminsalang computer virus sa kasaysayan na may pangalang I love you virus na gawa ng isang Pinoy. Pero bago tayo magsimula, kung interesado ka sa mga gantong video kung saan pwede kang makakuha ng kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay, i-click lang ang subscribe button at ang bell icon para ma-notify ka sa mga future uploads natin. Nag-upload ako ng 2 o higit pang video kada linggo. The message says, I love you, but it's a virus, not a Valentine. The love note is the most damaging and widespread computer virus ever. The Cupid who cooked it up and committed the crime is a hacker in the Philippines. I love you. Ang masabihan nito ang isa na yata sa pinakamatamis na salita na pwede mong marinig sa iyong iniirog. Pero hindi yan ang naramdaman ng milyong-milyong tao na nabiktima ng computer virus na ito. Ano nga bang virus na ito? Sino ang may gawa? At bakit ito tinaguri ang pinakamapaminsalang computer virus sa buong mundo? Yan ang katanungang sasagutin natin sa videong ito. Isang araw, may isang dalawang magkaibigan na may pangalang Lionel Ramones at Onel de Guzman. Silang dalawa noon ay nag-aaral sa kolehiyo ng AMA Computer College. Tipikal na nag-aaral ang dalawa na may pangarap na makatapos. Sa kolehiyo, may mga tinatawag tayong thesis kung saan magpo-propose ka ng paksa na siyang i-discuss mo sa masasabi ko na parang mga hurado at sa report na ito ibabase ang iyong grado. At doon sa kanyang thesis ay nag-propose siya ng kung tawagin ay Trojan virus na may ibig sabihing nagpapanggap na isang legitimate software na kung sakali man naatakihin ka nito ay masisira o mananakaw ang iyong mga private data. Kabilang narito ang mga nakasave na password sa iyong computer.
Pero hindi naakit ni Onel ang mga guro sa AMA. Sino nga ba naman ang gustong tumanggap ng thesis tungkol sa computer virus? Ang nasabing proposal ay tinanggihan ng paaralan at sa huling taon ng kanyang pag-aaral, si Onel de Guzman ay nag-drop out sa nasabing eskwelahan. Ngayon dito sa time frame na ito sinasabing nabuo ang structure ng isang virus, ang worm virus na may pangalang I love you virus o mas kilala sa tawag na love bug o love letter. Ang computer virus na ito ay hindi lang umatake sa Pilipinas. Ito ay lubos na kumalat sa buong mundo at ang date of outbreak niya ay noong May 5 taong 2000. Ang nasabing virus ay naka-attach sa isang email na may pangalang love letter for you. Sino ba naman ang hindi matatakam na basahin ito lalo na't may nagsabing mahal kita? Pero kung mapapansin nyo, may .vps sa dulo na siyang pwedeng ikaduda nyo kung ito ba ay lehitimong liham. Pero ang Windows noon ay itinatago ang salitang .vbs na siyang naging dahilan kung bakit ang mga taong nakatanggap nito ay inakalang ito ay isa lamang liham na nakasave sa file extension na .text file. Ngayon, ano nga ba ang ginagawa nito sa ating mga computer? Kung sakali man na isa ka sa hindi mapalad na nakatanggap ng love letter daw at buksan ito, ang Visual Basic Script ay maa-activate. Sa madaling sabi, ang VBS ay ang pinagsama-samang command codes na nag-uutos sa isang computer kung ano ang gagawin. Sa pagkakataong mabuksan ito at mag-run sa iyong computer, ang computer mo ay may malaking potensyal na masira at ang virus din na ito ay nagdi-delete ng mga random files na nakasave sa iyong computer. Pero hindi lang yan ang ginagawa ng script na ito. Ang code ay nag-uutos sa computer na buksan ng iyong Windows address book o yung mga email na nakasave sa iyong computer at gagawing tulay ng I love you virus ito upang maipadala niya ang sarili sa lahat ng iyong email contacts. At ito nga ang dahilan kung bakit ito ngayon ay naikalat ng gusto sa milyong-milyong mga computer hindi lang sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo. Ang lugar kung saan ito pinaka nagsimula ay sa lugar ng Pandakan. Noong una, paisa-isa lamang ang pagpapasa-pasa ng virus sa computer sa mga bahay-bahay dahil syempre, noong mga panahon na ito, malamang kakaunti pa lang ang may sariling computer sa mga bahay-bahay dahil alam naman natin na ang computer dati ay mahal. Pagkatapos umatake ng virus sa mga household computers natin, napunta ngayon ito sa mga corporate email system ng malalaking kumpanya na siyang may maraming hawak na mga email sa iba't ibang bansa. Ito ngayon ang nag-trigger ng worldwide outbreak sa nasabing virus. Ang unang ibang bansa na inatake nito ay ang Hong Kong. Dumali ito ng milyong-milyong mga computer. Pagkatapos nito ay sa Europe at mabilis na nakaabot sa United States. At ang nasabing computer virus outbreak ay nagresulta ng halos 10 bilyong dolyar in damages sa buong mundo. At ang numerong iyan ay ang initial damage pa lamang. Iba pa ang pagpapatigil at pagbubura sa nasabing virus na nagkakahalaga ng humigit kumulang $15 billion. At ito lahat ay sa loob lamang ng 10 araw mula nung nailabas ang virus. Base sa mga nakatala, ito ay nakaapekto sa halos 60 million na mga computers na sinasabing 10% ng kabuuang computer na nakakonek sa internet noong araw. Ang pagtanggal nito ay hindi naging madali para sa United States. Para hindi ito makapasok sa main system ng Pentagon at CIA, nag-decide sila na pansamantalang isara ang lahat ng kanilang emailing system habang patuloy ang pag-aasik ng lagim ng nasabing virus. At noong mga pagkakataon na iyon nga, ang nasabing I love you virus na gawa ng isang Pinoy ang pinakamapaminsalang computer virus sa buong mundo. At hindi lang dyan nagtatapos ang legacy ng virus na ito. Well, marami nagsasabi na ito daw ang naging inspirasyon sa kanta ng isa sa pinakasikat at laging nasa local top 10 Billboard list noon, ang bandang Pet Shop Boys. Sila ay nakapagbenta ng milyong-milyong records sa buong mundo at may hawak din ng most successful duo in United Kingdom music history sa London base sa Guinness Book of Records. Ginawa nila ito ng kanta na may pamagat na Email. At ito nga daw ay base sa kumalat na computer virus na gawa ng infamous Onel de Guzman ng Pilipinas. Hindi ko lang ma-play ang kanta dahil baka makopyright, pero war not my friend, magbibigay ako ng kaunting lyrics para sa inyo. Hindi ako singer pero ayun, sabi nila sa kanilang kanta, send me an email that says I love you. Send me an email that says I love you. Pagpasensyado na ako pero nasira ko yung pangalan ng magandang kanta. Mag-iiwan na nga lang ako ng link sa description upang inyong mapakinggan at mabisita ang kanta. Ano ba yan? At mabalik tayo ngayon. Ngayon nagkaroon na tayo ng kaalaman tungkol sa nasabing virus, kung paano ito kumalat, kung anong mga bansa ang naapektuhan at kung paano ito ginawa. Ano kaya ang nangyari kay Onel de Guzman at sa kanyang kaibigan?
Well, noong mga pagkakataon na kumalat ang virus, ang kanilang ISP o Internet Service Provider ay ang Sky Internet. At ang nasabing ISP ay dinumog ng iba't ibang mga tawag na galing sa mga European computer users. Sa tingin ko nadamay sila sa issue dahil syempre ang Sky Cable ang ginamit na ISP ni Onel upang ipakalat ang ginawa niyang virus. Gumawa sila ngayon ng parang task force na pinamumunuan ni Darwin Bawasanta. Ito ay upang mag-imbestiga at doon lumutang ang pangalan ng dalawang tao, ito nga si Rionel Romanes at si Onel de Guzman. Natuntun ngayon nila ang apartment na tinitirhan ni Rionel at ni Onel de Guzman. Pero ito ngayon ang twist sa kwento natin. Bagamat tukoy na ng mga otoridad kung sino-sino ang mga nasa likod nito, hindi nila alam kung ano ang ipapatong na kaso sa kanilang dalawa dahil wala pang batas noon ang tumutukoy sa krimen na ginawa ng magkaibigan. May isa na nagsuggest na ito daw ay pasok sa Republic Act 8484 o Access Device Regulation Act. Pero ang problema dito ay itong batas na ito ay ginawa para sa mga credit card fraud na obviously ang ginawa ni Onel ay hindi naman talaga tumutukoy sa pagkuha ng mga information about sa credit cards. Ang isa naman ay ang malicious mischief sa loob ng Philippine Revised Penal Code of 1932 involving damage to property. Bagamat totoo nga na may mga napinsalang mga ari-arian, hindi ito tumutukoy sa mga virus. Nagkaroon ng mabusising pag-iimbestiga ang mga otoridad dito at base sa salaysay ni Onel ay hindi niya daw alam ang consequences ng ginawa niya since hindi naman talaga niya gustong kumalat ng gusto ang virus. Kumbaga hindi intention na gumawa ng kabataan. He is not really aware whether or not the acts imputed. At pagkatapos ng mabusising paglilitis sa kaso, ang kaso laban sa dalawa ay ibinasura ng korte at pinalaya din ang magkaibigan. Mabilis din naman gumawa ng aksyon ng gobyerno. 2 buwan lang makalipas mula noong pumutok ang I Love You virus ay nagkaroon ng tinatawag na Republic Act 8792 o E-Commerce Law. Ito ngayong batas na ito ang gagamitin kung may mangyari mang katulad nito. Ang isa pang malaking tanong ngayon ay nasaan na si Onel de Guzman? Marami akong nabasa sa internet na siya daw ay hinire ng CIA at NSA o National Security Agency na nakabase sa US. May mga nagsasabi rin na siya ay nasa Pentagon upang protektahan ang United States laban sa mga virus attacks. Alam niyo wala akong konkretong sagot kaya kung sino man ang nakakalam sa inyo please, gusto ko ring malaman kung nasaan ang legendary duo na ito. At bago tayo magtapos naisip ko lang ang mga hacker dito sa Pilipinas imbes na i-hire bilang hole buster o tagatingin kung may butas man ang kanilang website ay madalas ikinukulong pa. Samantalang ang ginawa lang naman nila sa website ng gobyerno ay sabihin na ito na ba ang security nyo? Napakadali namang i-hack tapos sa dulo ilalagay nila ang kanilang quote-unquote hacking world code name. Halimbawa, Boss Killa has hacked your website, etc. etc. parang ganun. Alam nyo sa mundo ng hacking mayroon tayong tinatawag na black, gray at white hat. At ang ibig sabihin ng white hat, ang mga hacker na ito ang hinahire talaga ng mga agency upang i-hack ang kanilang website at sa ganitong paraan malalaman at mapoprotektahan nila ito ng husto. Samantalang ang mga black hat naman ay ang kabaliktaran. Ginagawa nila ito para sa kanilang sarili. Kumukuha sila ng pera gamit ang pangahak. Ang gray hat naman ay nasa gitna na pwedeng gamitin ang kanilang nalalaman sa mabuti o masama. At sana nakakuha kayo ng kaunting kaalaman sa ating paksa ngayon. At kung ikaw ay nabitin sa video natin ngayon, marami pa tayong video ang gaya nito. I-click lang ang mga larawan na nakita nyo ngayon sa inyong screen and as always, thank you so much for watching. Goodbye. Okay, so that is the infamous I love you worm or I love you virus. So, kagaya ng nasabi sa video, so it is actually created by two Filipino students na dahil hindi kumbaga tinanggap yung kanilang thesis project. So, sila na lamang yung nagpakalat nun. So, nabanggit din doon yung kumbaga yung VBS, so yung Visual Basic. So, I know that you are familiar with it. Ano po? Okay, next kind or type of malware that we should be aware of is the Trojan. So a Trojan is disguised as a useful program, but once downloaded or installed, it leaves your PC unprotected. Kaya kapag naghahanap tayo ng isang software or application, so if hindi natin trusted yung isang website na yun, so wag tayong download dun kasi
most probably, yung application na download natin ay hindi pala siya yung hinahanap natin sa work, kundi isa siyang Trojan. So, ano yung ginagawa nun sa yung PC? So, kapag in-install na natin siya, kumbaga parang na-overwrite niya yung information or yung security na naiset mo sa iyong PC. Then another type of malware, we have the spyware. So a spyware is a program that runs in the background without you knowing. It has the ability to monitor what you are currently doing. So yung spyware naman, so it can be yung keylogging na binanggit ko in our previous lesson wherein halimbawa sa mga computer shops, may install na application na kung saan nare-record noon kung ano man yung pinipindot mo dun sa iyong keyboard. And it can be the source or the reason kung bakit malalaman ng nag-install noong program na yun kung ano yung password na ginamit mo sa iyong mga social media accounts. So we have to be careful on which device or what device we are using in logging into our accounts. Okay? And the last type of malware is the adware. So adware is designed to send you advertisements mostly as pop-ups. So kung halimbawang yung kapag nagbabrowse tayo sa internet tapos ang daming lumalabas na pop-up na mga advertisement. So do not click those adwares kasi baka mamaya yung laman ng adware na yon ay ibang kinds pala ng malware ang laman. Maaaring may laman siyang virus, may trojan. Kasi kapag yung adware na yun, mariredirect tayo sa ibang website. So again, we have to be careful on what we are clicking on our device. So again, the different types of malware that we have the virus, the worm, the trojan, the spyware, and the adware. So another internet threat that we have to be aware of aside from the malwares is the spam. So spam are unwanted email mostly from bots or advertisers, and it can be also used to send malware. So yung spam commonly dun sa mga emails natin na kung saan ay hindi natin alam kung saan bang galing na email na bigla na lang magpa-pop sa ating email accounts. And then kapag clinic natin yun, maaaring ang laman pala nun ay malware. So parang ganito din yung nangyari doon sa ating I love you virus. So akala nila ay love letter yung laman nung email na yun. Bukas pala or pagbukas nung file na yun, ang laman na pala ay virus na overwrite yung content or yung iyong laman ng iyong device. So again, kung hindi natin alam or kilala yung pinanggalingan ng message ng email, so it is better kung i-delete natin siya. And then another reason to be careful din tayo sa mga spam kasi ngayon, kumbaga parang may mga nagsisend sa ating email na we have to update our, for example, bank accounts, our bank details. So never click the links na nandun. So it will be better or it will be best kapag direct tayong nagtanong dun sa kung saan man tayong may bank account, kung tunay nga ba kailangan i-update yung mga bank details. And alam ko naman, mostly ng bank branches ay hindi basta nagsisend ng mga ganong emails. So kung kailangan bank details, directly ginagawa yon sa kanilang office. Okay? And the last internet threat that we should be aware of is the so-called phishing. So phishing acquires sensitive information by sending you an email that will direct the user to visit a website and be asked to update his information. So kumbaga parang kaparehas lang siya nung phishing na pangingisda kasi ang ginagawa ay yun nga, nagsasend ng email na ang nakalagay ay kailangan mo daw i-update yung ganito, ganyan. Pero kapag nilagay mo na yung information mo doon, hindi pala siya mapupunta doon, kumbaga sa site sa tunay na site nung information na nilalagay mo. So, yung information pala ay ang makakakuha nun ay yung mga hackers. So again, be careful on what information you are sharing online. Okay, so those are some of the internet threats that we should be aware of.
Okay, so for the next subtopic, we have the online research. So how do we conduct an effective online research? So hindi tayo basta click lang ng click, type lang ng type. So pagka-type natin, yung una agad ang lumalabas ang ating pipilitin. So we have to be careful on what website we are visiting, again, for us to be safe na rin. Okay, first let us define what is a copyright. So a copyright is a part of the law wherein you have the rights to your work, and anyone who uses it without your consent is punishable by law. So I do know naman that you have heard this word before, the copyright. Next, we also have the so-called fair use. So by definition, fair use, an intellectual property may be used without consent as long as it is used in commentaries, criticisms, research, news report, teaching, and education. So we are talking intellectual property in here wherein pwedeng gamitin ng kahit na sino yung intellectual property na yon without your consent, basta ang purpose niya is for commentaries or for criticisms, for research, or for news reports, teachings, and for education. So what is copyright infringement? Ayan. So we have to know what is copyright infringement, especially that you are, so in this senior high, magkakaroon na kayo ng mga research. So ang copyright infringement is kumbaga parang nalalabag natin yung copyright ng isang tao. And in the Philippines, as far as I know, so merong copyright ang isang tao sa kanyang ginawa as long as he or she lives, and kapag namatay siya, so yung 50 years from his death, kanya pa rin yung copyright nun. So after 50 years, wala nang kumbaga copyright yung taong yun dun sa kanya ginawa. So here are some tips on how to avoid copyright infringement. So the first one, you have to understand. So copyright protects literary works, but it does not protect underlying ideas and facts. You can express something using your own words, but you should give credits to the source. So again, you have to understand ano nga ba yung copyright. So ang copyright, it does not protect underlying ideas and facts. So as long as you are using your own words to express something, and na-cite mo naman kung ano yung source na ginamit mo doon, so you will be safe from copyright infringement. So another, you have to be responsible. So even if a material does not say copyrighted, it is not a valid defense against copyright. Be responsible enough to know if something has a copyright. So again, so hindi porkat hindi natin alam yung batas, safe na tayo sa batas. So kahit hindi nakalagay na copyrighted pala yung material na gagamitin natin, so we still have to cite the sources, or we have to give credits to the source. So you have to be responsible to know if something really has a copyright. Next is you have to be creative. So make sure that what you are making is something that came from you and not made from someone else's creativity. So one good way to avoid copyright infringement is just to be creative. So you have to make something na galing talaga sa'yo. Okay? So para hindi maiwasan din yung sabihin nila na idea nila yon, na gawa nila yon. Gawa nila yung ipine-present mo. Of course, you have to know the law. So there are limitations sa copyright laws. So yung binanggit ko kanina, kung hanggang kailan yung copyright ng isang author sa kanyang gawa. So if you have doubts that what you are doing does not fall under the policy of fair use, seek permission first. So kumbaga parang sa malalimang usapan na to, kapag hindi natin alam kung pasok nga ba dun sa fair use yung ating pinagamitan noong idea na yun or nung literary na yon, you have to seek permission first. So wala namang masama kung hihingi natin ng permiso yung paggamit natin noong literary work na yun. Lalo na kung may way naman tayo para makipag-communicate dun sa may-ari. And for the online research,
Ayan. So the information that we need is more likely already in the internet. It's just a matter of how to look for it and how to use information from the most credible. Again, hindi porket yun agad yung lumabas sa ating searches, sa ating pag-search, yun na agad yung gagamitin nating information. So remember, lalong-lalo na sa Wikipedia. So remember, in our Web 2.0, Wikipedia is a example of a dynamic web page wherein the user can edit the information that is present in the Wikipedia. So kung ako, halimbawa, sa Wikipedia, pwede kong i-edit kung ano man yung makikita kong information doon. So pwede akong maglagay ng maling information doon. So it will be better kung hahanap tayo ng site na kung saan trusted natin yung content. So here are some tips on how we can conduct an effective online research. The first one, we have to have a question in mind. Focus on the question you want to answer. So ano nga ba? Or we have to be specific on what we are searching. So huwag tayong kumbaga maglagay ng in general ano ba yung hinahanap natin. So halimbawa we need to look for the definition of virus. So instead of searching for malware, so why not in general natin it by typing definition of virus. Then we also have yung Google, it has a feature which is called the advanced search. So this advanced search will allow you to filter out information that you do not need. So kumbaga pwede nating i-set up or i-filter yung information na lalabas doon sa ating sinerge. So, pwede nating i-filter yung time, kung yung recent ba or yung old or yung exact words ba yung ating mahahanap. Yan. So, merong advanced search Google. So, nandun siya sa babang part ng Google search. And then the fourth one, we have to look for a credible source. So, again, kagaya po ng binanggit ko kanina, when using wikis, check out the link of the cited text to be navigated to the footnote where the list of sources is located. So, dun sa babang part, dun sa Wikipedia, so makakakita tayo dun ng references. So, it will be more reliable or credible kapag yun yung gagamitin nating sources. Kasi yun yung references nila, yun yung pinagkuhanan ng information dun sa Wikipedia. And then lastly, you have to give credit. So to avoid copyright infringement, you have to give credit on the resource na ginamit nyo. So give credit to the original author of the page or information. So kumbaga if we are going to write a thesis, so halimbawa dun sa part ng related literature. Ayan. So syempre kailangan natin mag-search doon na related literature. And then at the end of the information na kinuha mo, so you have to cite saan ba galing or sino ba yung pinanggalingan noong literature na yun. Okay, so those are just some of the tips on how you can conduct an online research. So again, it is still part of the rules of etiquette wherein you have to be careful on what you are doing on the online world. Kasi we do not know ano nga ba yung yung dangers na meron sa internet. Okay, so that's the end of our lesson 2. So I do hope that you have learned something from it. And if you have any questions or clarifications, you can message your subject teacher. So goodbye everyone and God bless.